Sumisisip. Hike with Mike, and welcome to Hike with Mike channel. Kamusta mga kaibigan? Nasaan man po kayo? Ano man ang ginagawa nyo? Ano mang estado ng buhay nyo ngayon? Steady lamang po kayo dyan. No? Ngayon, kung may pinagdadaanan po kayo hindi maganda, huwag po kayo mag-alala at matatapos din yan at mahanapan natin ang solusyon yan. At sa ating mga friend naman dyan na chill lang ang buhay, please enjoy that, no? Dahil hindi natin alam kung hanggang kailan yan. How I wish forever po siya. Pero ang reality ay lahat po ng bagay ay may katapusan. So, ganun lamang po ang buhay. Alright? So, isang araw na maulan na naman. Isang linggo na hong umuulan. Ang mga bahay ay kabila. Tama ba yun? Magkabila ang mga baha. So, ingat lamang po kayo dyan. At sisikat din ang araw. Darating din po yan. No? Just have faith, of course, at dasal na lahat tayo is safe. And then again, sa ating mga friend dyan, no? A little reminder lang sa ating mga hindi pa kasama dyan. Please do subscribe, share, and like the video po, no? I will be eternally thankful po sa inyo. At maraming salamat po sa pagbibigay. Nabubulol-bulol na naman ako. Nagbibigay ng oras at panahon nyo. Naririto at nagkasama na naman muli tayo. Maraming salamat po. At konting paalala lamang muli, no? Parati kong sinasabi bago gumawa ng aksyon, tulad ng mag-subscribe, mag-komento, mag-share, at mag-like. Please do watch the video po. No? Kung matatapos nyo, mas mabuti. Mas maganda po yun kasi mas makakuha kayo ng mga information pang bulol ko. Alright, so ugaliin po natin, make it a habit na panoorin ang palabas. Huwag nyo na pong i-skip yan kasi papapagod lamang po kayo. Just sit back, relax, and enjoy. No? Sabi nga, enjoy the movie sa pelikula. So, but dito, enjoy the video. Huwag nyo nang skip yan. No? Kasi baka mamaya may mga impormasyon o importanteng impormasyon na maaari nyo malaktawan na pwede nyo gamitin sa nakaraan. So, just steady ka lang, noorin, no? Tapusin hanggat kaya, pero kung sobrang habat nagmamadali din, ang importante nga ang oras ngayon give it a 4 to 5 minutes, sabi nila nga, no? Konting oras lang. Okay na daw ho bago mag-komento, bago mag-share, mag-like, and most special mag-subscribe. Ganyan, please, idamay nyo na yung notification bell na katabi ng subscription button para sa ganun. Parati po kayong updated, parati po kayong manonotify pag may bago po tayong palabas, no? Dahil po nang sinasabi ko parati, ang bawat palabas na bago mumula sa ating channel pipilitin ko po na maging mas maganda at mas maayos kaysa nakaraan. So please hit that subscription button. And then again, no, paalala lang po sa mga nagko-komento, ingat lamang po para sa ganun hindi po mabasura lahat po ng ating pinaghirapan, hindi po masayang inyong panahon at oras. Again, maraming salamat po sa inyong pagsama at pagtutok sa amin. Ito po nagkaroon na naman o naghanda na naman po ako ng isang munting palabas sa inyo na gusto ko pong i-share sa inyo na itong isang lugar na to, kung magagawi po kayo sa Bohol, kung may pagkakataon, bisitahin nyo po dahil isa po itong lugar na sadyang napakaganda. Ito po ang Loboc River. Samahan nyo po ako, tara at ating bisitahin ito. As we make memories together, let's experience
Bohol or Loboc River. Let's start making memories and let's experience life to the fullest. Muli, enjoy the video. At muli, hintayin ko po kayo, aasahan ko po kayo sa muling pagsasama natin. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back. Sumisisid. Ayun o. Sumisisid eh. Ayun. Iba yung mga kayo. Hindi na kita. Ayun na o. Anong genre? Sometimes you need to go and take a step back. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be